Picture lang, hindi mo babasa. Picture lang. Dapat naikot na naman yung dito. Oh, ikot! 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 Sigaw ka po, Simon! Ikot! Oh, ito nagsasalita ng ikot, oh. Huling-huli, oh. Sino? Hoy! Nagsasalita ng ikot, ah. Di ba bakit gawin yung nasa harap? Malaglag ka, malaglag ka. Dalawan muna natin. Hoy! Sabihin mo, umikot, boss! Dalawan muna natin. Puro sa muna. Hindi mo makita. Ikot! Ikot! Yan, ikot! Pango, boss, pango. Pango. Ikot! Pango naman. Hoy, ikot! Yun, oh. Bigabugo, oh. Kahit anong bat mo, pango ka. Tama namin sa garagulo. Oy, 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 oy. Master Auto Care product, the safest way and the most effective cleaning product for car wash owners. Please visit Joe Balisa Wash and Go to experience clean shine master. SPG ko ito ha. Patumay na maghula. Last 5 minutes. Tama niya. Kaya, no? Garagulo. Ayun. Nakahuli din sa camera. Ahead, ahead. Morning. Alright. Lungkot na. Watak-watak na. Alright, thank you very much. Clean Shine Master Auto Care product for a very good showing of the bikini car wash from their fume. Sama ka, boss, para ano? Clean Shine Auto Care product.